Kita mong masantol. Tingnan mo yung nangyari. Iwan ko muna yung motor ko dito. Lakman kayo pa. Tingnan mo. Ito na, lalakarin ko lang. Masira yung motor ko. Woo! Good luck sa baha. Hindi pwede to. Basang-basa na ako. Ano kalalim yata? Oh, Diyos ko. Oh, ba't ganito dito? Matarulas pa yata. Matarulas. Ayun yung pure gold ah. Ay, Diyos ko, buhay talaga. Ganyan ang buhay, kahit baha, pupuntahan natin. Oh, mataro na. Woo! Ayan ito. Magbahain na ako.